Ang tinutukoy ko mga kabunyog itong tungkol sa pagkaka kay Senador uh, Sani Sani uh, kay Senador anggara, uh, Angara ano uh, itong si itong si Angara ay uh, ni PBBM o ni Marcos Jr bilang bagong uh, bilang bagong DepEd secretary napapalit kay uh, uh Sara Duterte. Alam naman natin ang nangyari mga kabunyog kay Sara Duterte. Uh, nag si Sara Duterte, irrevocable resignation, pero ang kanyang uh, ang kanyang resignation ang effectivity ay sa ano pa? Ha? Ang effectivity ng kanyang resignation sa July, ano pa, July 19, tama ba? July 19, ano? June 19 din siya nag-resign. Bigyan daw siya ng one month na transition. Pero, um, nag, ano na, inanunsyon na ni PBBM o ni Marcos Jr. ang kapalit ni Sara para, para, ano, uh, makapaghanda. Kasi ang sabi ni Sara Duterte, kaya siya nag-kaya uh, siya sa sa July pa na 19 ang effectivity ng kanyang resignation para daw magkaroon ng maayos na transition sa susunod na sino ano na secretary ng DepEd. Ilang araw din ito na inaantabayan sino ba talaga ang appoint ni ni PBBM o ni Marcos Jr. na DepEd secretary pampalit kay Sara. Maraming mga pangalan na flinote may uh, mayroong mga kumakalat ang sabi, dapat ang i-appoint ia na bagong defense secretary pampalit kay Sara, wag ng politiko. Educator ang kailangan. Kasi ang problema ng education sector, yun na nga, di ba? Sa ilalim nga ni Sara, lumabas na yung ranking natin, yung, yung uh, ranking na uh, sa performance ng ating mga estudyante. Wagsak. Doon sa PISA, yung PISA ranking ng performance sa science, sa math, sa English, Ah, kung dati nung mga panahon pinagmamalaki ng Pilipinas na ang mga graduates ng Pilipinas ay uh, matataas ang rating, ang rang ang uh, ranking, ang performance sa at least sa tatlong uh, major na subjects English, Science at Math ay eh ngayon bagsak. So Uh, marami ang nagsasabi dapat ang ilagay educator kasi yung problema talaga ng education sector dapat galing sa education sector mismo kaya uh, malakas yung clamor na wag nang mag-appoint ng politiko kaya lumitaw yung mga pangalan halimbawa lumitaw ang pangalan ni professor o ni Dr. Shelo Magno ano yan may mga nag-float ng pangalan na yon ni Shelo Magno may mga nag-float din ng mga nag-recommend din ang private schools, yung Kokopeya. Yung organization ng uh, mga private schools, nag-recommend din sila ng mga pangalan. Mayroon pang pa ang kababayan namin dito sa Bicol na kilala ring educator galing ng Ateneo, Ateneo Dinaga, ang na ang pangalan. So marami, maraming mga pangalan ang ni-recommend. Kaya lang sa bandang uli, ang pinili ni Marcos Jr. itong si Angara. Bakit? <laughs> Bakit? Bakit naman tinanggap ni Angara samantalang senador na siya? Huh? Bakit tinanggap niya yung pagiging DepEd Secretary? Kasi mababakante yung puesto niya sa Senado. Pinaghirapan niya maging senador tapos in pag uh, nang ina-appoint siya ngayon na DepEd Secretary, tinanggap niya. Bakit? Bakit naman si Marcos si Angara ang inappoint? Ang sunod na tanong diyan sa atin, tayo naman, ako. Ano bang opinion ko kay Angara? <laughs> ha? Anyway, sa parte muna ni Marcos, bakit si Angara ang inappoint niya? Hindi pinakinggan ni Marcos yung clamor ng publiko na educator o galing sa education sector na mismo ang ilagay. Ha? Uh, ang ano kasi, ang ang DepEd kasi Halos yan yata ang pinakamalaking uh, departamento na napakaraming empleyado na talagang empleyado ng gobyerno. Halos pareho yan sa AFP at PNP. Pero mas marami pa yata ang teachers. Deped. Ay, imagine nyo kung sa, sa politika, pag-usaping politika, kailangan kontrolado mo ang mga teachers, ang mga educators, kasi napakalaking sektor. So, usapin ng politiko, Mukhang mas gusto ni Marcos, politiko ang nandyan. Sa usapin ng politika yan, political reason. Kaya nga tuwang tuwa rin sana si Sara kung hindi man siya linagay nun sa Department of National Defense, at least sa DepEd. Ha? At least sa DepEd. Kasi napakalaki ng sektor na yan. Magu, mga mga teachers, educators, tapos mga ano, mga mga parents, students, <laughs> ano yan eh, napakalaking sektor. At uh, sa mga politiko napaka-importante sa kanila ng sektor uh, na tulad ng sa education sector. Kahit sinasabi ng publiko na wag dapat ano eh i-isolate an i-isolate i-isolate ihiwalay ang education sa politika pero hindi pagdating sa mga politiko tulad ni Marcos mas gusto niya politiko ang ilagay diyan <laughs> ha kaya lang, para naman kahit papano hindi naman lumabas na bastang politiko lang ang linagay, mayroon namang background tungkol sa education. Ngayon ang tanong, ano ba ang background ni Angara sa education? Ang totoo, kung may background sa education, yung kanyang ama, yung ama niyan, si, yung matagal na naging senador din, San, ano, uh, Edgardo Angara, ano, yung father niyan, bata pa ako noon, teenager pa ako. Ano na yan eh? Uh, kilalang kilala na yung si Edgardo Angara. Bakit? Eh kasi presidente dati yun ng University of the Philippines eh. UP President, Edgardo Angara. Eh magaling yung mga ginawa niya sa UP noon eh. Kasi matagal na panahon ang UP, ang mga presidents, hawak ni Marcos ay si Angara medyo independent minded. Kaya pag upo ni Cory noon sa Senado, isa sa mga pinakandidato noon nasa line up noon ni Cory si Angara. Kaya kilalang kaya kaya, kilalang kilala yan si Angara noon. Uh, si Edgardo Angara. Sa katunayan, dahil uh, kilalang ano talaga yon, magaling na senador galing sa education sector dahil presidente nga siya ng UP uh, dumating ang point na nag-ambisyon niyang magpresidente pero ang alam ko nag president lang yan kay Mitra di ba? Mitra Angara yun eh Mitra Angara tama nung 20 nung 20 ano ay 1992 elections kasi naglaban ng demokratikong Pilipino sila Mitra o, Kaya nga ang partido ng Angara LDP, kasi nabuo yan nung panahon ni Mitra. Nung mga sumunod na elections, nagiging vice president pa rin si Angara uh, nung sumunod na mga elections. Kasi uh, ano yan? Kanino ba nag-vice president uli si Angara? Basta ang alam ko nung panahon nga ni Mitra siya ang vice president. So hanggang sa mamatay yun si Angara, ito naman ang pumalit yung anak. Pero ang Angara na brand, na may background sa education sector, yung ama hindi itong anak. <laughs> kaya lang dahil nga nakilala ang Anggara na education sector, pinan pinanindigan na rin ito ni Sani Anggara, itong anak na siya rin dala-dala niya rin ang de ang education sector. Kaya may mga batas din siyang in naging author siya na tungkol sa education. Ah. Uh, yan yung ano. Kaya kaya yan yung uh, Pinagmamalaki na kaya daw 'yan inappoint ni Marcos kasi may mga batas itong naging uh, naging author itong si Sani Angara sa ano natungkol sa education pero hindi naman ibig sabihin na naging author ka ng mga batas tungkol sa education ano kana uh, malawak na ang alam mo tungkol sa education sector <laughs> ha? Mas maganda sana talaga galing sa education sector yung naging DepEd Secretary Ngayon ang tanong bakit naman tinanggap ni ah uh, ni ano ni Sani Angara yung pagiging defense secretary samantalang nakaupo siyang senador. Ha? Parang mas ano naman yung ano eh, mas ano naman yung elected ka kaysa appointed. Kasi kapag elected ka, ibig sabihin talagang hindi mo hiniram sa kung kaninong politiko ang posisyon mo. Ay ito, pag appointed ka ng presidente bilang defense secretary, ano yan eh? Galing doon sa appointing authority ang ano mo, ang ang kapangyarihan mo, ang posisyon mo. Samantalang kung senador ka, elected ka, hindi ka appointed. Pero bakit tinanggap ni Angara? Kasi sa tingin ko, ito kasing nangyaring change o pagbabago sa Senado. Tinamaan si Angara nito. Alam naman natin na si Angara close na close kay Subiri. Ay ang ang committee na hawak ni Angara sa panahon ni Subiri yung ano eh. Counts. Senate Committee on Accounts. Ang Senate Committee on Accounts, Finance Committee yan eh. Committee on Finance yan. Accounts ang tawag. Ang counterpart niyan dun sa Kamara, yung Committee on Appropriations, House Committee on Appropriations. Kaya budget ang hawak nitong uh, Senate Accounts Committee. Ganun ka-powerful si Angara nung Senate President pa si Subiri. Ay eh, kaya lang, nasipa si Subiri. Hindi naman siya makaka makakalas kay Subiri kasi tinatanaw niya rin na utang na loob kay Subiri na kinuha siyang chair ng accounts committee. At sila yung mga matataas na officials. Ngayon, sino na ang may hawak ng accounts ng Senado? Si Cayetano. Kaya makapangyarihan si Cayetano ngayon sa panahon ni Escudero. Ang mga top na nasa leadership ng Senado ngayon sa panahon ni Escudero, si Escudero as Senate President, si Jingoy bilang Senate President pro-tempore, tapos majority floor leader si Arturo Torentino ay si Arturo si Tol Tolentino tapos accounts committee si Cayetano nung panahon ni Subiri si Senate President Pre President si Subiri Senate uh, President Pro Tempore si ano si Loren Legarda majority floor leader si Villanueva accounts committee chair si, si ano itong si Angara. kaya mal malakas Nung panahon, liderato sila ng Senado. Ngayon, wala na siya sa liderato ng Senado. Ordinary na lang siyang miyembro ng Senado. So para siguro kay Angara, uh, hindi na sila ganun ka kapangyarihan sa Senado. Baka mas maganda, umalis na lang ako sa Senado, magsekretary lang akong DepEd. At syempre, pagsekretary siya ng DepEd, ang exposure niya mas grabe kaysa sa Senador. Kasi pwede siyang ala... Lahat laging ang uh, ang bawat ikot niya iko-cover ng media yan. Kung ano yung exposure, visibility, coverage kay Sara, makukuha ni Angara yon. At kung maganda ang performance niya sa pagka-secretary ng DepEd, magiging maganda ang kaniyang imahe. Kasi unlike kay Sara, sirang-sira ang imahe ni Sara. <laughs> yung daming problema ng education sector, hindi naman na-solusyonan ni Sara. Ay kung masolusyonan niya yan, Uh, ngayon, naglabas ng statement ang Alliance of Concerned Teachers. Sabi ng Alliance of Concerned Teachers, si Angara daw, mas mabuti na kaysa kay Sarah. O, kaya kumbaga, okay na rin para sa Alliance of Concerned Teachers, okay na rin si Angara kumpara naman kay Sarah. <laughs> Pero ang totoo, may mas mabuti pa sana kay Angara. Kaya lang, sige, ibigay natin yung benefit of the doubt. Tingnan natin, subaybayan natin. Pero, sana nga talaga ang inappoint na lang sana ni PBBM diyan o ni Marcos Jr. educator, marami naman eh. Kaya lang 'yun na nga pinaliwanag ko na. Eh kasi kahit education 'yan sa mga politiko, importante pa rin na kontrolado nila na gamitin 'yan sa politika. Kaya politiko ang linagay. Para lang kunwari hindi naman purong politiko, may background din sa education. Oy, si Angara nga. Kaya lang, yung background naman ni Angara sa education, hindi naman siya yung ama niya Magamat may mga batas siyang naging author siya. Pero hindi naman ibig sabihin no, na kabisadong kabisado niya ang education sector. Anyway, eh, sa Pilipinas, nagmamater ang politika. Kaya inappoint si Angara. Okay, so mga kabunyog mga kababayan, yan po ang ating... Uh, Pananaw tungkol po dito sa pagkaka-appoint kay Angara bilang bagong secretary ng Department of Education. O, hindi lang salita na ang ibig sabihin dito ay ang pagkakaisa. Bunyog, bunyog, party, list. Halika na, halika na, bunyog party List. ka na, halika na, halika na Bunyog Party List kana. Halikana, Bunyog Party List kana. Sa susunod ang natinang suportahan bunyog artilist nagtataguyod ng katotohanan lumalaban para sabayan